Yun. So, what's up mga katimang? Welcome sa ating bagong tutorial. Ang tutorial natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-switch account sa ML. Ito yung mga nahihirapan mag-switch, di alam kung paano mag-switch account. So, sundan nyo lang ako guys. Bago ko simulan ng video ay inaanyayahan kitang mag-subscribe ka sa aking channel para updated ka sa tutorial na ina-upload ko. So, intro muna tayo. Yun. So, sundan nyo lang ako na guys para maging effective tong tutorial para sa iyo. Punta tayo dito sa settings. Tapos additional settings. Tapos device privacy. Guys, device privacy. Ayan. Scroll. Ito. Location guys. So, click nyo itong Google Play services. Tapos, clear data. Kailangan nyo i-clear data. Okay? Clear data natin siya. Tapos punta tayo sa additional settings. Yan. Storage. Yan na sa taas. Data natin yan. Para sure. Tapos yung last itong ML. So simulan na natin. Clear data lang.
Control ML. Ayan yung last. Clear data lang. So, punta na tayo sa ML. Open ko lang to. Punta na tayo sa ML. Testing natin. Gumagana. Loading. Medyo konti. Sana work yan tutorial. So kung naguluhan kayo guys, yun, kita nyo naman guys, diba? Create character, tapos bagong name, diba? Ayan guys, oh, working siya. No? Basta sundan nyo lang yung tutorial natin guys. So gumagana siya. So kung may mga katanungan kayo guys ay i-comment down nyo para malaman ko. So sana nakatulong itong video na to sa pag-switch ng account nyo sa ML. At kung nagustuhan mo ang video natin, huwag mong kalimutang i-like ang like button at mag-subscribe ka na rin sa aking tutorial para updated ka. I-turn on mo na rin yung bell icon. So thank you guys for watching. Salamat. Ingat.